Ay, bawal. Kuya, urong tayo sa kanan. Naano na ako ng talalim. Urong tayo sa kanan. Shooting pa naman sa lunas. Poti, hello. Ano, ito po mga kaibigan ang kabaliktaran ng jeep. Parang dati din. Oo. Oh no. Oo, taga. Umawa ka. Saan kayo umawa? Dito. Mas maganda itaas na lang. Ano bitawan eh. Makikita mo yun kasi napaano ako eh. Natakot ako. Kala ko masagasaan ako ng bulong. Ayan, ano ba yan? Tayong dalawa oh. Oo. Hindi ko nadinig yung sigaw na Buti na walang tao sa balik. Kaya bumitaw na ako kasi kung hindi, masasama tayo doon sa pagbaba nung ano eh. Bumitiw na ako. Hinanap ko na yung balanse ko. Subasub eh. Saan ba tayo akit, Pot? Galing, saan? Ulo. Alright. Hiking. Oh, ano nangyari?
kahirap. Hindi ganun kahirap. Ito na. Second. Level 2. Ito yung level 2 pala to. Ito na yung level 3. Woo! Yan ang kailangan natin ma-exercise. Okay, so ito lang naman, ganito lang naman kadali yung pagtawid. Ganito lang naman siya kadali.